Matapos makapagsalita ng ama nila Emilio, dali-dali din naman nilang nilibot ang lugar sa kabila ng mga bangkay na nakabulagta sa buong paligid. Maya-maya pa, nadapo na nga sila sa mga hawlang nakabitay sa mga kawayan na kung saan may mga tao doong nakagapos at naghihintay na lang ng kanilang kamatayan. Paisa-isa itong pinakawala ng magkapatid nang sa gayoy magawa nitong makabalik sa kanilang mga pamilya. Habang abala sila sa kanilang ginagawa, doon nasipat ng kanilang ama ang isang panauhing nakaupo sa loob ng isang hawla na para bang walang inaalala. Pagsilay nilang magkapatid sa taong yon, agad naman nila itong nilapitan habang patuloy na kinakausap ang kanilang ama ukol sa taong kanilang nasisilayan. Nang magawa na nilang may alis ang taong yun sa hawla, bumungad sa kanila ang isang matandang hukluban na merong yakap-yakap na tungkod. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla na lang nagmano ang kanilang ama sa matanda at kasabay nito ang pagwika nito ng, "Inaasahan ko na hong dito namin kayo makikita. Kumusta ho kayo, tandang uban?" Ayos lang ako, iho. Buti naman at hindi mo pa nakakalimutan ng tiyuhin mo. Siya nga pala, sino itong mga batang kasama mo? Sila na ba ang mga pamangkin ko? Sagot naman sa kanya ng ermitanyo. Sila nga po, tandang uban. Kaya ho kami narito ngayon dahil nais kong kayo mismo ang magpasa sa kanila ng trabungko ng buhaya at mutya ng saging. Sa pamamagitan ng basbas ninyo, kakapit sa kanila ng husto ang mga mutsyang ipapamana ko. Sagot naman ni Malik. Nang marinig ito ng ermitanyo, ngumisi lang naman ito habang patuloy na pinagmamasdan ang dalawang binata. Sila Emilio naman noon, nananatiling walang imik sa kadahilan ng hindi nila lubusang maunawaan ang pinag-uusapan ng dalawa. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang tumayo ang ermitanyo at kasabay nito ang panlalaki ng mga mata nila Emilio nang masipat nila ang hindi kapani-paniwalang hubog ng katawan ng matanda. Animoy, kahit nasa palubog na ito ng kanyang buhay, hindi pa rin ito nagagawang mapabayaan ang kanyang katawan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, bigla naman silang napaatras ng dahan-dahan nang masipat nila itong naglalakad papalapit sa kanilang kinaroroonan. Dahil sa kanilang mga nasilayan, hindi nila maiwasang kabahan sa kadahilan ng unang beses pa lamang nilang makakausap ang matandang yon. Maya-maya pa, bigla naman itong tumingin sa kanila at kasabay nito ang kanilang pagsilay sa napakaamong pagmumukha ng matanda. Sa puntong yon, dahan-dahan nang nawawala ang kanilang takot at pagkabahala na parabang tuluyan ang napagtanto ng kanilang mga sarili na walang mangyayaring masama sa kanila. Pagkahipo na pagkahipo ng ermitanyo sa kanilang mga ulo, bumungad sa kanila ang napakabangong amoy ng isang rosas na hindi nila alam kung saan ang galing. Paulit-ulit nila itong naaamoy hanggang sa dumating ang puntong nasipat nila ang isang napakagandang lalaki sa likurang bahagi ng ermitanyo. May hawak-hawak itong mga rosas na patuloy na pinapakawalan sa hangin sa bawat pagsasalita ng taong kanyang ginagabayan. Maya-maya pa, bigla namang lumapit sa kanila ang kanilang ama at kasabay nito ang pag-abot nito sa ermitanyo ng dalawang telang kulay pula at puti. Matapos itong makuha ng matanda, agad naman niya itong binuklat habang patuloy na nag-uusal ng kanyang mga kataga. Pagsilay nilang magkapatid sa trabungko ng buhaya, bigla naman silang tinanong ng ermitanyo kung sino ang nakakaramdam ng pagkahumaling sa gamit na yon. Nang marinig naman ito ni Upal, bigla na lamang siyang napalapit sa matanda
sa kadahilan ng ramdam na ramdam niya na siya ang tinatawag ng trabungko. Hinayaan lang naman ito ni Emilio gawa ng wala siya doong nararamdamang kakaiba. Nang mahawakan na ni Opal ang trabungko ng buhaya, bigla na lamang itong natigilan na para bang meron itong nararamdamang kakaiba. Ayos ka lang ba, iho? Ganyan talaga sa una ang trabungko ng buhaya. Hayaan mo lang, masasanay din yan sa'yo. Wika ng ermitanyo. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong pinapunta si Opal sa kanyang ama upang mabigyan ng paunang dasal sa pagpapakapit ng mutya. Si Emilio naman noon nananatiling walang imik lamang sa kanyang kinaroroonan habang patuloy na pinagmamasdan ang mga kaganapan. Pagsilay niya sa ermitanyong dahan-dahan ng binubuksan ang pangalawang telang ibinigay ng kanyang ama, doon niya naramdaman ang kakaibang presensya na bumabalot sa kanyang katawan. Nang masipat na niya ang isang maliit na bagay na animoy isang buto ng saging, mas lalo pa siya noong kinabahan sa kadahilan ng nag-iiba ang kanyang paningin sa bagay na yon. Parang nagkukulay berde ito, ginto, puti, at kung ano-ano pa na siya namang mahirap maipaliwanag para sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, narinig niyang nagpapatuloy na sa pag-uusal ang ermitanyo habang dahan-dahang lumalapit sa kanyang kinaroroonan. Mapalad ka, iho, sapagkat hindi mo pinaghirapan ang mutyang ito. Bunga ito ng sakripisyo ng iyong ama na siya namang mamanahin mo. Ang pagtataglay ng mutya ng saging ay hindi basta-basta para sa mga ordinaryong tao. Marami itong panganib na maidudulot kung hindi mo alam ang paggamit ng biyayang ito. Magnilay ka at pag-aralan ng lahat ng sikreto ng mutya upang sa hinaharap, magawa mo itong magamit laban sa iyong mga kaaway. Wika ng ermitanyo. Nang marinig ito ni Emilio, tumangulang naman ito habang dahan-dahang iniaabot ang mutya. Matapos ang kanilang mga ritual sa pagpapasa, pinagpahinga muna nila ang magkapatid upang masigurong nasa maayos itong kalagayan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pananatili sa lugar, nagkwento sa kanila ang albularyo ukol sa mga mutyang kanilang tangan. Dahil sa wala naman noong ginagawa ang dalawa, kung kaya't maigi silang nakinig sa tiyuhin ng kanilang ama. Mga iho, narinig niyo na ba ang kwento ng dalawang lalaki na nangahas na kumuha ng mutya ng saging? Wika ng ermitanyo. Hindi po. Wala pa pong ikinukwentong ganyan si Itay sa amin. Sagot naman ni Opal. Dahil sa sinabi nito, hindi na nag-alangan ng matanda na magkwento sa kanilang dalawa. Ayon dito, na sa mga bandang taong 1947, may nakilala siyang dalawang manginginom sa lugar na kanyang dating tinitirhan. Mga bihasang lasenggo ang mga ito na halos buong buhay nila ay itinuon nila sa pag-iinom ng alak. Palagi niyang nakikita ito sa bayan gabi-gabi na para bang wala silang mga pamilyang inuuwian. Bagaman hindi kilala ng ermitanyo ang mga lalaking yon, ninais niya pa rin itong pabantayan sa kanyang mga kasangga sa kadahilanang napapansin niyang meron isang nilalang ang umaaligid sa mga ito. Isang gabi, habang naglilibot sa baryo ang ermitanyo, nasipat niyang may lumapit na babae sa dalawang lasenggo. Bagaman may kalayuan ng mga ito sa kanya, rinig na rinig pa rin niya ang pag-aalok ng babae sa mga ito ukol sa nabanggit nitong mutya ng saging. Dahil sa may pag-aalangan pa noon ng dalawang lasenggo, kung kaya't nahirapan itong mangumbinsi sa kanyang nais ipakuha. Sa pagpapatuloy ng pakikipag-usap ng babae sa dalawa, doon nasipat ng ermitanyo ang dahan-dahang pagpapayag ng kanyang biktima.
Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman niyang nasipat ang pagsitayuan ng mga ito at pag-iwan ng kanilang mga inumin sa tindahan na kanilang kinaroroonan. Habang nasa kasagsagan ng paglalakad ang dalawang lalaki, maingat naman itong sinunda ng ermitanyo. Pagdating ng mga ito sa isang masukal na gubat, agad din naman yung pumasok alinsunod sa nais ng babae na humikayat sa kanilang dalawa. Maya-maya pa, bigla namang nakasalubong ng ermitanyo ang isang lasenggong pumasok doon habang patuloy na sumisigaw na merong umanong kapre sa lugar. Hinayaan lang naman niya ito sa kadahilanang alam niyang totoo ang mga nakita ng lasinggero. Habang maingat niyang pinapasok ang lugar na yon, nagawa niyang masilayan ang isang napakalaking puno ng saging na kung saan merong kakaibang bulaklak ang naroon sa bunga nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bigla niyang nasipat ang paglitaw ng kapre sa harapan ng lasenggo ng napakaamo. Lumuhod ito sa harapan ng lalaki at kasabay nito ang pagkuha ng dagta ng saging habang nagsasabi ng, Inumin mo ito, Ginoo. Ito ang pinagmumula ng kapangyarihan ng mutsyang hawak mo. Ibibigay ko ito sa iyo sapagkat alam kong isa kang mabuting tao. Nang marinig ng ermitanyo ang sinabi nito, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya ang babaeng katabi ng lasenggo na dahan-dahang ngumingisi. Maya-maya pa, agad namang kinuha ng lalaking yon ang supot ng dagta at kasabay nito ang walang pag-aalinlangan nitong ininom ang nasabing kapangyarihan ng mutya ng saging. Matapos itong malunok ng lalaki, bigla namang tumayo ang kapre at tumawa ng napakalakas na para bang nagbubunyi. Sa isang kisap mata lang, biglang nasipat ng ermitanyo ang dahan-dahang pagbabagong anyo ng lasenggo hanggang sa dumating ang puntong magawa na niyang mataglay ang isang wangis ng kapre. Habang ang kapre naman noong nagpainom sa kanya ng dagta, bigla na lamang nag-anyong tao habang patuloy na naglululundag dahil sa tuwa. Ikaw naman ang magbantay ng panghabang buhay sa mutsyang yan. Maraming salamat sa iyo. Nakalaya na ako. Wika ng kapreng nag-anyong tao. Nang marinig naman ng lasenggo ang ginawa nito, buong lakas naman niyang hinabol ang babae at lalaki sa pagbabakasakaling magagawa niya pa itong mapabayad sa sumpang ipinasa sa kanya. Subalit, nang marating niya ang pinakadulong parte ng dahon ng saging, bigla na lamang siyang napasubasob sa lupa sa kadahilanang may kung anong bagay siyang naramdaman na tumali sa kanyang mga paa. Matapos ang mga pangyayaring yon, wala nang nagawa ang lalaki kundi ang bumalik sa puno ng saging habang patuloy ang paghigbi. Nang marinig nila Emilio ang sinabi nito, halos hindi nila magawang makapagsalita dahil sa labis na pagkagulat. Hindi kasi nila lubusang akalain noon na gano'n na lamang ang kabayaran ng mga taong nagkamali sa pagkuha ng mutya ng saging. Tandang uban, hindi ho ba namamatay ang mga kapre sa oras na makuha ang kanilang mga mutya? Tanong ni Emilio. Hindi yan namamatay, iho. Sapagkat bago sila maging tagapagbantay ng mutya ng saging, umiinom sila ng dagta nito upang magkaroon sila ng buhay na walang hanggan na siyang magtatali sa kanila sa mutyang kanilang binabantayan. Kapag nakuha na ang kanilang mutyang pinangangalagaan, hindi sila maglalaho, bagkus ay matatali sila sa taong nagtatangan ng kanilang mutya. Bagaman hindi sila nito nakikita, magpapatuloy pa rin sila ditong sumunod hanggang sa dumating ang puntong muling makawala ang mutya nitong pinangangalagaan. Paliwanag ng ermitanyo. Nang marinig naman nila ito, ninais nilang magsawalang imik sa kadahilanang hindi pa nila alam kung ano ang kanilang isasagot
sa tiyuhin ng kanilang ama. Ilang oras pa ang lumipas, napagpasyahan na nilang sunugin ang buong lugar upang alisin ang lahat ng bakas roon ng mga aswang. Naglibing din sila doon ng mga boteng merong mga lamang usal upang hindi na muling pamahayan ng masasamang espiritu at elemento ang baryo ng Pugo. Sa pagsapit ng gabi, kasalukuyan na silang nagpapahinga sa pamamahay nila Emilio. Kasakasama nila noon ang ermitanyo sa kadahilanang wala itong tahanang matutuluyan. Hindi naman yun naging mahirap para sa kanila dahil meron din naman silang kaya sa buhay kahit papaano. Ilang araw pa ang lumipas, patuloy namang sinanay ng ermitanyo ang mga anak ni Malik. Si Malik noon ay abalang-abala sa kanyang trabaho nang sa gayoy meron silang makakain sa bawat araw na dumaraan. Habang patuloy ang paggabay ng ermitanyo sa magkapatid, doonan nila nasipat ang pag-angat ng mga kakayahan nito pagdating sa lihim na karunungan. Dahil sa lagaraw ang kanilang pangunahing sandata sa pakikipaglaban, kung kaya't hindi yun nawawala sa pagsasanay na kanilang ginagawa. Tinutulungan din sila noon ng ermitanyo sa mga taktika sa paggamit ng ganoong sandata upang mas lalo pa nilang mapaghusayan ang kanilang mga kakayahan pagdating sa pisikal na kombate. Hindi din nawawala sa kanilang pagsasanay noon ang paggapas ng mga talahib sa mga burol na hindi kalayuan sa kanilang tinitirhan. Palagi niyong iisipin, mga iho, ang lagaraw at ang inyong mga mutsyang tangan ay matagal nang nagsasama sa pakikipaglaban. Maaari niyo silang isanib sa inyong mga sandata upang mas lalo itong maging mapanganib sa mga demonyong inyong makakalaban. Palagi niyo ring tatandaan na kapag iwinawasiwas ninyo ang inyong mga lagaraw, isapuso niyo ang lakas na lumalabas sa inyong mga kamay. Sa pamamagitan ng ganyang estilo, magkakaroon kayo ng isang lakas na hindi ordinaryo. Paliwanag ng ermitanyo habang nagsasanay ang magkapatid. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, agad naman nilang sinubukang isapuso ang pinanggagalingan ng kanilang mga lakas. Subalit, dahil sa napakahirap nitong gawin, kung kaya't hindi ito mabilis ang natutunan nila Emilio. Nang masipat naman ng ermitanyo ang kanilang ginagawa, tumawa lang naman ito habang nagsasabi ng, Akala niyo ba madaling gawin ang pagkuha ng lakas sa inyong mga puso? Mas malalim pa ang estilong yan, mga iho, kesa sa inaakala ninyo. Kinahapunan, habang kasalukuyan silang nagpapahinga, sakto naman ang pagdating ng kanilang ama. Dali-dali itong lumapit sa kanila na parabang meron itong isang bagay na ibabalita. Tandang uban, maaari ho ba kitang makausap? Wika ni Malik paglapit nito sa kinaroroonan ng tatlo. Nang marinig naman ito ng ermitanyo, agad naman yung tumango habang naghihintay ng sasabihin ng kanyang pamangkin. Sila Emilio naman noon nananatiling walang imik upang magawa nilang marinig ang paksang tatalakayin ng kanilang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na inilahad ng ama nila Emilio ang tungkol sa pamilya ng mga aswang na kakalipat lamang sa kanilang baryo. Nalaman niya ang bagay na yon dahil sa isa niyang katrabaho na minsang pinakitaan ng isa sa miyembro ng pamilyang dayo sa kanilang baryo. Matapos naman itong marinig nila Emilio, bigla naman sila noong kinabahan sa kadahilanang mataas ang posibilidad na sila ang gagamitin ng kanilang ama upang lipulin ang mga ito. Maya-maya pa, hindi nga nagkamali ang kutob nila Emilio nang marinig nilang magwika ang kanilang ama ng, Isang napakagandang pagkakataon ito, tandang uban, para sa aking dalawang anak. Sa wakas, magagawa na nilang mapaslang ang kanilang kauna-unahang aswang.
Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong sinabihan sina Emilio at Upal na maghanda. Noong mismong gabi kasi, hahanapin nila ang pamilya ng mga aswang na palihim na naninirahan sa kanilang baryo. Bago nila tuluyang nilisan ang kanilang pamamahay, ipinag-utos ni Malik sa kanyang mga anak na mag-umpisa na itong maglagay ng bakod at puder sa kanilang katawan. Agad naman yung isinigawa ng mga bata alinsunod sa nais ng kanilang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga silang umalis sa kanilang pamamahay. Habang nasa kasagsagan sila noon ng kanilang paglalakad, sinabihan sila ng kanilang ama na kung sino man ang magpapamalas ng kagilagilalas na abilidad noong gabing yon, magtataglay ng lagaraw na minsang pinangalagaan ng yumao nilang lolo. Dahil sa sinabi noon ng kanilang ama, kung kaya't labis-labis ang tuwang naramdaman nila Emilio at Upal. Sa pagdating nila sa sentro ng baryo, nadatnan nila roong wala ng katao-tao sa labas ng bawat bahay na kanilang nasilayan. Normal lang naman ang ganoong mga pangyayari, gawa ng medyo may kalaliman na din ang gabi. Maya-maya pa, nadapo na nga sila sa pinakadulong parte nito, kung saan doon nila nakita ang isang bahay na nakatirik sa ilalim ng puno ng akasya. Sa unang tingin, halos hindi mo ito maaaninag, gawa ng wala ni isang gasera ang nakasindi sa loob ng bahay nito. Habang patuloy nila yung pinagmamasdan, laking gulat na lamang nila nang makasilay sila ng kakaibang nilalang na gumagapang sa bubong nito. Bagaman itim ang balat ng nilalang na yon, hindi pa rin ito na igagawang maikubli ang kanyang buong katawan sa ikatlong mata ni Malik. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman nila itong nasipat na ikinukumpas ang kanyang mga pakpak na siya namang mabilisan nilang napagtanto na lilipad papalayo ang aswang. Walang sabi-sabi, agad na kumuha ng bato ang ama nila Emilio at kasabay nito ang kanyang mabilisang pagbato sa nilalang. Bago niya pakawala ng batong yon, sinigurado niya munang naihipan niya ito ng mga usal upang triple ang maramdamang sakit ng aswang kung sakali mang ito ay tamaan. Pagbitaw ni Malik ng bato, bigla namang bumulusok sa bakuran nito ang aswang na nagbabalak lumipad papalayo. Emilio, sa inyo na yan. Kayo na ang bahala. Wika ng kanilang ama habang patuloy na pinagmamasdan ang nagpupumilit tumayo na aswang. Nang marinig naman ito ng dalawa, agad naman yung tumakbo papalapit sa nilalang habang patuloy na inihahanda ang kanilang lagaraw. Subalit, hindi pa man sila nakakapasok sa bakuran ng bahay, bigla naman silang natigilan nang masipat nila ang pagsilabasan ng iilan pang mga aswang. Sa pagkakatanda ni Emilio, nasa 5 ang bilang ng mga ito. 3 sa kanila ay mga binata pa, habang ang 2 naman ay matanda na. Dahil sa kanilang mga nakita, hindi nila maiwasang mag-alangan, gawa ng napagtanto nilang masyadong dehado ang kanilang magiging laban. Pagsilay nila noon sa kanilang ama, bigla naman nila itong nakitang nakatitig sa kanila habang bakas sa pagmumukha nito ang labis na pagtitiwala. Dahil sa mga nasilaya noon nila Emilio, wala na silang nagawa kundi ang ipagpatuloy ang kanilang mga nasimulan. Pagsugod nila sa kinaroroonan ng mga aswang, agad naman sila nitong sinalubong ng buong lakas at tapang. Nang masipat sila ng mga itong iwinawasiwas na nila ang kanilang mga lagaraw, bigla naman yung nagsipulasan sa buong paligid. Subalit, nang mag-umpisa ng mag-usal noon sila Emilio, paisa-isa namang nagsilitawan ang mga nilalang habang bakas sa kanilang pagmumuka ang labis na galit at pagkainsulto. Tingnan nyo nga naman. 2 bata ang naghahamon sa ating pamilya. Siguraduhin ninyong huwag kayong magpapatulong sa mga kasama ninyo. Wika ng isang aswang,
paglapag nito sa kanilang harapan. Nang marinig naman ni Emilio ang sinabi nito, bigla naman niya itong sinunggaban at walang pagdadalawang isip na hinawakan ang leeg ng nilalang. Hindi kami basta-bastang mga bata lang, wika ni Emilio habang dahan-dahang itinatarak sa dibdib ng matandang aswang ang kanyang lagaraw. Nang marinig naman yon ng nilalang, buong lakas naman itong nagpumiglas, subalit ilang segundo lang ang lumipas, bigla naman itong natigilan nang maramdaman ito ang pagbao ng lagaraw ni Upal sa kanyang likuran. Dahil sa ginawa noon ng kapatid ni Emilio, kung kaya't labis ang pagkagalit sa kanila ng iilang aswang na umaaligid sa buong paligid. Sa pagbagsak ng katawan ng nilalang na yun sa lupa, dali-dali naman yung hinatak ng kanyang mga kasama at kasabay nito ang walang tigil nilang panunumpa sa dalawang magkapatid. Matapos namang marinig nila Emilio ang sinabi ng mga ito, walang pagdadalawang isip naman nila itong sinugod at pinaghahataw ng kanilang mga lagaraw. Ilang minuto pa ang lumipas, kitang-kita ni Malik at ng tiyuhin nito ang pagkamatay ng iilang mga aswang na sumusubok na atakihin sila Emilio. Sa pagpapatuloy ng kanilang pakikipaglaban, doon na nga tuluyang pumasok sa kanyang isipan na pag-isahin ang kanyang mutya ng saging sa lagaraw habang paulit-ulit niyang sinusubukang gumamit ng lakas na nanggagaling sa kanyang puso. Okay, gusto ko munang humingi ng sorry kasi sabi ko sunod-sunod yung lapag ko. Nakita nyo naman na nasa Baguio tayo ngayon kaya medyo may delay tayo ng konti. Pero kahit papaano meron tayong pa isa-isang episode na susulpot. Subukan ko rin makadalawa sa isang araw para hindi kayo mabitin sa pakikinig. Muli-muli humihingi ako ng pasensya sa inyong lahat. Pero sisikapin ko lahat ng makakaya ko para magdire-diretso tayo. Yun lang. Salamat.